Punta kami ngayon sa Subic. Subic. Sige, magbibideo ako na. Dali. Kebigat. Malayo pa ba ang van station nyo? Malapit na. Virus nang nagdadrive ko Delikado na ito, itapon na lang ito sa Subic pagka makarating ka sa Subic. Ha? Sa bawat saka electric. Nasa Subic naman tayo. Welcome to Subic Welcome to Subic, Zambales. Ayan nakakarating ngayon ng abot naman yata yung 60. Dapat pala post kasi sa Facebook to no? Sino? Inaasar mo kaya nagagalit sa'yo
5 minutes na, kahaba na. Yung, Naka 5 minutes na yung. yung video ko. Sa'yo? Oo. Nine na, 9 minutes na. Ah.
Dito na kami sa pier ng Subic. Uuwi na kami kasi may virus na kami. Hindi alam nila dito pupunta ako dito. Tinex mo sila. Kasi ni Norman kapag Andito ba si Sir Norman? Ang daming daing. Tuyo, no? Ayun, bipar, oh. Baho, no? Dito na kami. Sir! Ayun si Sir Chip, oh. Sir!